Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, magluluto tayo ng pork ribs caldereta. Ito ang mga ingredients natin. 1.5 kilo pork ribs, 1 piece carrot, 3 pieces potatoes, 3 pieces bell pepper, 2 pieces sili maanghang, 1 piece onion, 4 cloves of garlic, 1 tablespoon of salt, 1 tablespoon of brown sugar, 200 grams tomato sauce, 100 grams green peas, 4 tablespoons of ketchup, 4 tablespoons of soy sauce, and 1 can of liver spread. Hihiwain muna natin ang mga gulay. Tapos na tayo maghiwa, mag-start na tayo magluto. Maglagay tayo ng konting mantika. Lagyan natin ang bawang sibuyas. Antayin natin mag-brown bago ilagay yung ribs. Pwede na natin ilagay ang ribs. Ang ating toyo. Bali, palalambutin muna natin ang ribs. After 10 minutes, balikan natin.
na guys, 10 minutes na. So, tamang-tama. Medyo wala na yung tubig. Mag-add pala tayo ng pamintang durog. Tapos, pwede natin dagdagan ng tubig para palambutin natin ng mga ilang minuto. Or hanggang lumambot yung ating ribs bago ilagay yung mga ibang ingredients. So, mag-add muna ako ng tubig. Bali yung tubig na nilagay ko ay kumukulo na to. So, mabilis na siyang kumulo. Tapos, hinaan natin ng apoy. Balikan natin mamaya after mga 30 minutes. After 30 minutes, i-check na natin. So, tamang-tama na. Nawala na siyang tubig. So, haluin natin. Medyo malambot na siya pero kulang pa sa lambot. So, dagdagan ko ulit ng tubig. At ilagay ko na lang din yung patatas at saka carrots. Tapos ang sili na maanghang. Ang asukal. Yung asin mamaya na lang, pang timpla lang yung asin mamaya. Pag kulang yung lasa. Tapos mag-add ulit ako ng tubig. Kukulaan muna natin ito ng medium heat, mga 20 minutes ulit. After 20 minutes, pwede natin ilagay ang tomato sauce, green peas at saka liver spread. At ang ating bell pepper. Tomato sauce. Ang ating liver spread. Magdagdag ako ng ketchup. Mag-add muna ako ng 1 cup na water.
Tapos pakuluan muna natin ng 10 minutes tapos pwede na siya. Ito na, after 10 minutes, luto na siya. So, tikman natin. Mag-add tayo ng konting salt. Konti lang. Ito, naluto na ang ating pork caldereta.